So final mga bay. Final. Okay. Ha? Oh, tira, tira. Okay. Okay. Ha? Ha? Nga na magkusog ako ang karon nga. Sige na ako na mag-clutch lining ko. Di mag-clutch lining ko eh. Hilis yung clutch lining. Kanang starting pa lang daan. Kusog kayo, di ko kapat. Change driver mga bay. So ayan. Ha? Nihunong ang dump truck. Si. Eh. Grabe to. So nalanganin tayo. So ayan mga bay, salamat kay Zero Trip. So ayan, so kay Ton Road Trip. So ngayong Sunday mga bay, sasama kami siguro kami ng clutch lining. Hindi na mag-fork, wala na. Kaya kung mag-fork manggug ka, di ka mag cams. Gamay-gamay religas no? Kamera kay ligas. No? Hindi sa driver oy.